Hello Philippines, hello world. Isang maalab na pagbati para sa lahat. Magbibigay ako ng kaunting kaalaman tungkol sa mga USPI coin o United States Philippine Island Silver 1 Peso coin na in-issue during American era. Pero bago po lahat, sana kayo ay mag-like, comment, share. At kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, ini-encourage ko po kayo na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video. Maraming salamat po. Now, simulan na po natin. Ang mga bariyang USPI ay nilimbag para sa Pilipino na noon ay kolonya pa ng Amerika. Ito ay ginawa bilang pagtugon sa United States Congress Act to establish a standard of value and to provide a coinage system in the Philippines. Ito ay tinawag na Conant coin bilang pagkilala kay Charles A. Conant, isang eksperto sa pananalapi sa Amerika. Ang mga USPI coins ay siyang ipinalit sa mga Mexican silver coins at Spanish silver peso na siyang ginagamit noon under Spanish era. Nagsimulang i-colonize ng Amerika ang Pilipinas nang pumasok ito sa kasunduan na bilhin ng Pilipinas sa Espanya sa halagang $20 million noong 1898 na hindi sinang-ayunan ng mga pinuno ng bansa sa pangunguna ni General Emilio Aguinaldo na noon ay dineklara na bilang Pangulo ng Pilipinas, unang Pangulo ng Pilipinas, at ilang kabinete at mga general na tahanin niya dahil sila naman talaga tunay na nakipaglaban sa mga Kastila para sa kalayaan. At ito ay nakamit nga nila nang ibagayway nila ang bandila ng Pilipinas noong June 12, 1896 at indeklara ang kauna-unahang Philippine Independence Day. Sunod dito ay ang pagtatag nila ng Malolos Convention at ang paglabas ng Malolos Constitution. In short, meron ng gobyerno noon ang Pilipinas sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. 2 taon na nakalilipas bago umepal ang mga Amerikano, lalo na nang ito ay pumasok sa kasunduan sa Espanya sa tinaguriang Treaty of Paris, at dito nga nagsimula muli ang digmaang Pilipinas laban sa Amerika. Natigil lamang ito nang mahuli si General Emilio Aguinaldo sa Isabela noong 1901, at dito na nagsimula ang kasaysayan ng USPI o United States Philippine Island coin. Dito kinuha ng Amerika ang serbisyo ng isang Pilipino na si Sir Melencio Figueroa, isang artist, sculptor at batikang engraver na nagsanay sa Amerika. Siya ang tinaguriang Prince of Engraver noong panahon na yon. Now, ang tanong ko, may nakita na ba kayong commemorative coin na may pangalan at larawan niya? Bakit kaya hindi binigyan ng pakilala ang isang Melencio Figueroa ng BSP? Sa laki ng contribution nito sa sining at pagbabarya, ginawa na ito ng Amerika nang hindi inilagay ang initial niya sa as engraver sa mga USPI coins na dinisay niya dahil siya ay isang Pilipino. Samantalang common practice naman ng monetary systems ng mga bansa ang ganitong paglalagay sa pangalan ng engraver sa barya. Hindi ba racial discrimination iyon dahil siya ay Pilipino? Ang masasabi ko lang, Sir Melencio Figueroa deserve to be recognized. Moving on, ang mga 1 peso USPI coins ay nahahati sa 2 grupo. Ang unang grupo sa USPI ay ang year 1903 to 1906. Ang mga ito ay may 90% silver composition with specific silver content weight of 0.780 ounce or onsa. May timbang siya na 26.956 gram. May thickness o kapal na 2.4 mm. May diameter na 38.1 mm. Ang pinakamahal dito ay ang 1906 na may vintage na 201,000 lamang. Pero inirecall ito o binawi ng Amerika para tunawin dahil sa pagtaas sa halaga ng silver sa pamilihan kumpara sa kanyang face value na 1 peso. Now, ang second group ay ang year na 1907 hanggang 1912. Dahil sa pagtaas ng halaga ng silver, ang mga ito ay ginawa na lamang 80% silver composition with specific silver content weight of 0.514 ounce. Bumaba rin ang timbang nito from 26.96 to 20 grams lamang. Ang diameter niya ay ginawang 35 mm from 38.1 mm. Ang thickness niya ay 2.3 mm. compared to original 2.4 mm. Lubhang na bago ang specification niya compared sa first group. Sa grupong ito, ang pinakamahal
ay ang 1 peso 1911 na may maintenance lamang na 436,000. Maaari po nyo itong gabing giya kung kayo po ay mangungulekta ng mga USPI coin. Now, dumako na tayo sa tinutukoy kong Magnificent Beauty sa 1907 1 peso USPI coin. Ito po siya. Masasabi ko na ito na ang pinakamagandang USPI sa aking koleksyon. Personal opinion ko lang po ito as a collector. Ito ay mayroong natural rainbow tone na likha sa matagal na pagkaka-imbak. Ibig sabihin, naitago ito sa matagal na panahon at hindi ito nag-circulate sa merkado. Pwede buhay ang mga detalye niya. Mula sa babaeng ito na nakalugay ang mahabang buhok na umaalon sa hangin at nakasuot ng manipis na seda na winawagayway ng hangin. Kaya ito ay tinaguri ang a lady with a flowing dress. Maganda detalye ang nasa coin na ito. Samantalang ang kanang babay naman niya ay may hawak na hammer na nakapatong sa anvil. Sa kanang bahagi, makikita ang famous na Mayon Volcano na noon ay kinikilala na the most active volcano in the Philippines with a perfect cone. Sa paligid ng barya, makikita ang word na 1 peso at Pilipinas sa gabing ibaba. Sa reverse side ng coin, makikita ang simbolo ng Amerika na agila na may hawak na 3 araw at ang 13 star na sinisimbolo ng 13 bansa na bumubuo ng isang United States of America. Sa paligid ng barya, mababasa ninyo ang United States of America at sa ibaba ay ang year niya na 1907. Sa kanang bahagi ay makikita nyo ang kanyang mint mark na S. Ibig sabihin, minted ito sa San Francisco. Semitone din siya pero litaw pa rin ang actual mint condition niya. Sa aking pananaw, ito ay nagtataglay na isang magnificent beauty. Basta ninyo ang lady with the flowing dress sa harap na ito. Mistura itong nakaapak sa bahaghari. At ang mga detalye ng kasuotan niya ay buhay na buhay. Almost perfect. In due time, isasabit ko na ito kasama ang iba pang mga error for grading sa PCGS. So yan po. Maraming salamat po. At mabuhay kayong lahat. Sa mga subscribers at viewers, Assalamualaikum. God bless and stay safe always. Peace be with us. Bye.